Magandang gabi mga paps. Welcome back ulit sa channel natin. Today pag-uusapan lang natin ng mabilisan or yung layman's terms when it comes sa pagpili ng engine oil para sa Hyundai Eon natin. Unang-una, ano nga ba yung classification ng Eon? So, syempre, subcompact, and yung Eon natin is a 800cc inline 3 yung makina niya. And sa pagpili ng oil, hindi pwedeng, halimbawa, hindi pwedeng pag sinabi mong semi-synthetic or fully synthetic, automatic, maganda na. Yes, of course, maganda. Pero hindi lang naman yung classification niya kung mineral, synthetic, semi-synthetic. Hindi lang naman yun yung dapat nating kino-consider. Syempre, unang-una nating i-consider is yung recommendation ng manufacturer para sa makina or para sa kotse natin. So, para sa Eon natin, ang recommended nila is SAE, minimum is SAE SL. So, yung SL, I do believe, that's a classification ng oil na dinesign for 2004 older. So, yun na yung pinaka-lowest na grade ng oil na pwede nyong gamitin para sa Hyundai Eon kasi yun yung recommended na manufacturer. Now, after nyong humanap ng oil na may grade na SL, API SL or SAE SL, hahanapin nyo ngayon is yung viscosity. Ano ba yung recommended viscosity ng Hyundai para sa Eon natin? Actually, meron silang list of recommendations para sa Eon natin, not necessarily specifically para sa makina, but nag-recommend sila ng oil based sa kung saang lugar gagamitin yung kotse. Kung sa Middle East ba, sa Europe, sa Asia, etc. etc. Kasi mga paps, ang oil is may property siya na good sa malalamig na lugar. Like yung mga nagwi-winter, sa atin, tayo, Pilipinas, tropical weather tayo. So, somewhere in the middle. Tapos, meron namang Middle East na sobrang init. Diba? So, bawat lugar, may iba-ibang oil na dapat gamitin. Halimbawa, gagamit ka ng 20W50 pero nakatira sa Iceland or sa North Pole. Diba? So, sa North Pole, alam naman natin na nagyayelo. So, if you use a thick viscosity na oil, once na mag-crank ka ng makina, sure yan, that will cause a damage sa makina nyo. Why? Kasi napakalapot nung langis nyo. So, yung first digit kasi ng oil, yung nakikita nyong 0W30, 5W30, 10W30, 15W30, 20W30. Yung first digit kasi noon is yung weight ng oil during cold temperature or cold weather. So, meaning, mas maganda yung flow ng viscosity na 0W30 during cold weather versus 20W30. Okay? Now, let's say tropical country tayo. Ang ideal kasi sa atin, somewhere in between. So, pwede sa atin yung mga 5W50, 10W50.
15W50. Yung 20 kasi para sa akin hindi siya okay. Siguro during summer okay yun, pero hindi naman kasi tayo yung sobrang init talaga na parang Middle East na init. So mga 15W50 okay na yan. Ngayon, ano naman yung second digit? Yung second digit, yung 15W30, yung 30 is yung viscosity or yung lapot ng langis during normal or hot temperature. So, mas mataas yung number, meaning mas malapot siya during operation. So, yun yung parang thickest na form ng oil na yun pagka tumatakbo na tayo. Now, syempre, obviously, mas maganda yung mga malalabnaw na oil kasi doon na rin mismo sa manual yung mga paps, mababasa nyo to. Not only sa manual ng Eon natin, sa lahat in general, mas maganda sa mga overhead cam na engine ang malabnaw na oil. Why? Kasi mas mabilis yung circulation ng oil, meaning pagka start nyo, there's a high chance, or basically mas maganda yung chance na yung cams nyo sa head is malulubricate agad versus mga paps na malapot yung oil na gagamitin nyo, like yung mga mineral base na 20W40, 20W50. Maganda siya mga pang break-in period, pero yung semi-synthetic and synthetic, mahal yon for a reason. So may dahilan sila kung bakit siya mahal. Pag malapot kasi mga paps, initial start nyo medyo mabagal, since mabagal nga yung daloy ng langis, medyo madedelay ng konti yung pag-lubricate ng cams natin. So hindi siya madadamage, pero may long-term effect yun, diba? Kumbaga mas mabilis yung wear and tear na mangyayari sa makina natin kasi hindi efficiently na nalulubricate yung cams natin, or yung basically yung top part ng makina natin, kasi yung oil lahat nasa ilalim. Kahit sabihin mo ng may oil pump yan, it would still take some time for the oil pump para iakyat yung langis, versus sa malabnaw na oil, aakyat agad yan. Kahit i-check nyo sa mga YouTube paps, may mga test doon na ginawa, oil flow, yung nakalagay lahat ng langis, kino-compare nila gaano kabilis siyang bumabagsak. Yun yung purpose nun. Syempre yung malabnaw mas mabilis bumagsak, ganun din siya umakyat sa head, diba? So ako, tayo, diba, gusto naman natin kumbaga tumagal yung makina natin kasi yan investment natin, di ba? Kung may budget kayo, may budget tayo, I would suggest go for a fully synthetic na yung viscosity is at least 5W40, 5W50, mga ganyan. Kasi ang mga synthetic based and fully synthetic, kaya siya mas mahal because of the additives na nilalagay sa kanya, and yung oil is mas refined kumpara sa mga mineral oil. Mineral oil kasi yes, may mga additives siya pero sobrang kukonti. That's the reason why yung intervals mo sa mineral oil is mabilis, kasi mabilis siyang nagde-degrade versus sa mga synthetic and semi-synthetic. Kaya mas matagal yung intervals doon kasi ang daming additives na nilalagay doon para yung pag-breakdown ng molecules ng oil is mas matagal. Hence, mas matagal yung interval. Diba? So, kumbaga, ano rin yun it gives protection sa makina nyo, kasi yung mga, madalas sa mga
fully synthetic is meron silang tinatawag na ionic bond. So kumakapit yan sa bakal, kahit magdamag kayong nakapatay yung makina, meron niyang film na naiiwan sa cylinder wall, sa basically sa buong makina, mula sa head, sa cams, etc. Kahit magdamag yung iwanan yan, meron niyang parang thin layer ng oil na natitira. Kaya yun yung nagpo-protect para maiwasan yung premature damage sa makina natin dahil nga hindi nalulubricate agad. Okay? So, I'll leave it to you mga paps kung ano yung oil na gusto nyo. Pero ang recommended ni Eon is yun nga, depende sa area. Kung tropical tayo, wag na tayong lalagpas ng 15W, 40 or 50. Wag na tayong lalagpas sa ganong range. Ngayon, kung may budget kayo, fully synthetic na malabnaw, okay na okay yon. Kasi less stress sa makina, kasi since malabnaw siya, hindi mahihirapan yung makina nyo paikutin yun versus yung malapot na oil. Eto mga paps, bibigay ako ng example. Isipin nyo mga paps, meron kayong straw, tapos yung merong ngayon dalawang baso. Okay? Yung isa let's say iced tea, tapos yung isa naman is let's say taho, diba? So yung iced tea, yun yung nagre-represent ng malabnaw na oil, versus yung taho, yun yung malapot na oil. So parehas nyo siyang sipsipin, 'di ba? Obviously yung iced tea, mas mabilis yun aangat pag sinipsip nyo, versus yung taho, it would take some time for you to be able to suck it, and kumbaga may effort, 'di ba? Talagang hihigop kayo ng maganda-ganda. So same principle naman sa oil, 'di ba? Yes, may oil pump siya, but yung pag-push nung malapot na oil paakyat ng makina, extra effort yun. And not only that, kumbaga yung malabnaw na oil, it helps to prevent premature damage sa internal parts ng makina natin, like yung valve guides, valve stem, ano pa ba, oil seals, piston ring, piston, oil ring, yung crankshaft, yung ano pa ba, connecting rod, yung connecting rod bearing. So yun, yung mga moving parts sa loob, nakakatulong siya. So syempre tatanungin natin, bakit pa ginawa yung yung malalapot na oil? Eto, papaliwanag ko mga paps. So yung mga malalapot na oil, madalas siya ginagamit sa break-in. Why? Kasi sobrang lapot niya. Maganda siyang gamitin sa mga bagong makina, especially yung mga bine-break-in pa lang. Kasi sa sobrang lapot niya, yung mga metal shredding or yung mga imperfection sa loob ng makina, sumasama siya sa unang drain. Kaya nga siya ginagamit. Hindi lang yun. Yung mga old school na mechanic, alam to. Yung mga mga madadaya, pagka halimbawa nagba-buy and sell ka, madalas mga paps, especially kung medyo luma na yung makina, gagamitan niya ng medyo malapot na oil. Why? Sa katagalan kasi, pag yung makina mo luma na, yung mga oil seal niya, magtatagas yan pag gagamitan mo ng malabnaw na oil. Kasi nga parang tubig yun. So sisiksik siya sa mga oil seal na may konting gap. Pero kung malapot yung oil mo, hindi yan tatagas. Not unless sobrang laki ng butas, hindi yan tatagas. Kasi para yung para yan caramel, ganun siya. Sa sobrang lapot niya, hindi na yan yung mag-flow dun sa mga gaps
sa mga oil seal nyo. That's one way na pangdaraya ng ibang buy and sell. I'm not saying all, pero ano yan, nangyayari hindi lang sa Pilipinas, buong mundo. Yan yung ginagawa. Tsaka ano rin yan parang ginagamit din talaga ng mga mekaniko, hindi dahil sa pandaraya, pero halimbawa nagtitipid yung nagpapagawa, walang let's say overhaul. Ang gagawin nun, paggagamitin lang ng malab or malapot na oil para lang ma-minimize yung pagtagas, if not eliminate, ma-minimize. So kung ikaw baguhan, medyo hindi mo yun mahahalata yung mga maliliit na tagas na yun. Kumbaga pag malabnaw, sobrang lakas na obvious yung tagas, pero kung malapot, kumbaga para lang siyang nagbabasa, ganyan. Minsan hindi mo nga mapapansin, madali lang punasan, hindi nyo na mapapansin. Kasi kung malabnaw, pag start nun, makikita nyo versus yung malapot, kahit i-start nyo yun, it would take some time para makita nyo yung tagas. So yun yung mga mga basics nung oil. Again, yung classification ng oil, yung viscosity, tsaka yung type niya, if mineral, semi-synthetic, fully synthetic. So again, depende sa budget nyo, depende rin sa preference nyo, diba? Kung talagang sanay kayo sa mineral, so be it, diba? Wala namang masama doon kung yun talaga yung preference nyo. Kumbaga kanya-kanya naman yan. Pero yun lang yung suggestion ni Hyundai. So eto, papakita ko sa inyo. Ayan. So yan, ayan, manual. So kung babasahin nyo siya, ayan, pag Middle East or basically maiinit na lugar, madalas yan ang nare-recommend nila is mga malalapot. Yan. Kung babasahin nyo rin yung line dito sa baba, for better fuel economy, it is recommended to use the engine oil viscosity SAE and 5W30. So nagtalagang malalabnaw yung nare-recommend niya. Pero yun nga, kita nyo, except Middle East, kasi iba yung nire-recommend sa mga maiinit na lugar. Ngayon, ano ba yung dami ng engine oil na sinasalin? 2.5 liters lang ang nilalagay sa makina ng Eon. Ayan na nga, 2.5 liters, diba? Engine oil. Gear oil naman 2.45 liters ang nilalagay. So may grade din doon. Maganda kung ano ba to? Multi-grade yung ilalagay nyo para yung temperature changes is makapag-adapt yung oil natin sa init, lamig, etc. Kung maulan, ganyan, madaling mag-adjust and nalulubricate yung parts para tumagal yung buhay nung natin, Eon. So yun lang mga paps. Salamat sa panonood. Medyo mahaba na pala yung video. So yun lang. Thank you again. Pa-like na lang, subscribe mga paps kung hindi pa kayo nag-subscribe, and thank you.